Sama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Maamiga na oras mo natin ngayon among amunoan alanot nyo maninit ni ng ami. Ang ano mo, ayaw mo ay naiinig nino na pinaamat na yan, pinaamanupit at pinaamaulit na programa na nyo. Ito mo ang programang etnya. Ama mo nanininig nyo. Alam niyo po, nintingaw mo natin lahat amay-amay. Ito ang programang Ama Etnya. Ay, mga kabisyo! Magandang gabi! Luzon, Visayas, and Mindanao, and World Wide Web. Eto na pong huling hirit, huling banat, huling hagupit ng programa! EDSA! Siyempre, kasama pa rin po ang pinakamalupit na mga kasama ninyo sa radyo. Ang pinakamasaya, wala na pong tutulad dito sa programa natin. Pagdating sa enerhiya, nako! Sobra-sobra ito mga incense, sobra-sobra maraming sibuyas! That's right mga kabisyo, ito po ang programa na parang chicharon. Maingay, pero may laman. Oy, shoutout nga pala sa mga nakatutok sa atin dyan. Maraming salamat ha. Sa lahat ng mga Grab drivers, ikaw na humahawak ng manibela ngayon na napapahampas pa sa manibela dahil sa mga malulupit, astig na mga tugtugan natin. Tuloy-tuloy ang bardagulan natin hanggang alas 9 po tayo. Kaya ito na ang huling birit natin. Oy, shoutout din siyempre sa mga pasahero mo, manong driver, angkol. Ayan sa mga pasahero, bawal at tutulog-tulog ha. Baka lumagpas kasi yung bababaan. Pagising mo, nasaan na siya tang? Nasa kabilang buhay na. O, ingat ha. Baka lumagpas. O, eto mga kabisyo, pag-usapan natin tong usapin na to. Itong isang viral video. Nako, away kalsada na naman to. Viral video ng isang apakalaking truck. Napilit hinaharangan ng isang enforcer. Pero eto nga mga kabisyo, tinuloy pa rin ng driver ang pagpapatakbo ng truck. At sa kung maririnig mo sa video ang nabanggit ng kumukuha ng video. Hala, papatayin niyo talaga yung tao, papatayin niyo talaga. So, ayun mga kabisyo ha. So, logican na natin to, tang. Sige, wag mo nang patagalan para nagsagayon, magkaalaman na. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na natin to. Ano ba ang leksyon ang pwede nating mapulot dito at mahugot? Two-way po ang lesson na makukuha natin dito. Para sa enforcer at para sa driver. Kaya mga kabisyo, importante na nilologica natin ang mga ginagawa natin para, syempre, malayo po tayo sa mga kapahamakan. We need the power of reasoning or logic na tinatawag sa bawat desisyon na gagawin po natin. Hindi po tayo dapat pwedeng magpadala sa emosyonal. Oo, pag naggagawa tayo ng desisyon, ika nga. O, di ba? Sabi nga nila logic is by default. Tandaan niyo po ang logic is by default a method of making decision, paggawa po ng mga desisyon that uses sound and rational decision making to find the best conclusion. Ibig sabihin, ginagamit mo po yung utak mo para alamin kung ano ang tama na desisyon o konklusyon sa isang bagay. Ang emosyon naman po, on the other hand,
ay totoo namang feeling o nararamdaman. Kung ang logic ay ang utak, emosyon naman po ay ang puso. And the heart is where happiness is. So eto mga kabisyo, kaya nga eto nangyayari. Marami ang nabubuntis, tang. Sobra-sobra na mga insan, ang dami-dami nabubuntis. Kasi hindi ginagamitan ng logic. Aragoy! Maluoy ka! Saya! Clap your hands! Ang saya-saya! Clap your hands! O diba, marami ang nabubuntis kasi hindi ginagamitan ng logic. Doon nangyayari ang krimen. Dahil naging emosyonal sa pagdidesisyon. Yan. So nawala na yung logic, nawala na yung reasoning. Hindi na inisip na kapag pumayag ka na makipag-check-in, posibleng mabuntis ka. O posibleng takasan ka. Posibleng yung kinakasama mo o boyfriend mo tahimik lang, pero may anak na pala sa iba. Kakoy-okoy ka lang, may bata ka nagali sa iban. Maluoy ka. So, ayun mga kabisyo, dapat po sa lahat ng bagay na ginagawa po natin. Yes, sometimes it's okay to make a decision na ginagamit po natin yung emotion natin, ginagamit natin yung feelings natin, but most of the time mga kabisyo, kinakailangan talaga nating gamitan ng logic ang bawat desisyon na ginagawa natin. Para ano, tang? Para hindi mabuntis. Aragoy! Maluoy ka. Nako, bilis ng oras mga kabisyo. Maraming salamat sa inyong pagtambay. Ilang araw na lang at nako, ang bilis talaga ng panahon, ano? Ilang araw na lang inihintay po natin at magpapasko na. Actually, marami na po sa mga kabisyo natin ang nag-file ng kanilang mga leave. Dahil yung iba, uuwi ng probinsya. Yung iba, may ginawa ng plano. Ayan, tama naman po yan na maaga po ninyong pinaplano. Pero siguraduhin nyo, pagbalik nyo, may trabaho pang naghihintay sa inyo. Ay, ang tabayanan po, susunod na. Siyempre, pag alas 9 na, ano na? Ay, kabisado ni Manong Driver. Pag alas 9 na, tutoy na. Ang tabayanan, susunod na. Tutoy na lab. Mula alas 9 hangtod alas 12 sa kagabihon. Totoy Bato na susunod. Maraming salamat mga kabisyo. Sana nag-enjoy kayo lahat. Siyempre, wag na wag bibitaw. Tutok lamang po dito sa pinakamalupit, pinakamasaya na istasyon sa radyo. 90.7 Love Radio, Metro's #1.